Si Sir Marnie yun. Ano naman yun? Smasher na maliit. Tapos kasagay niya isang matangkad na si Sean yata or something. Les! Akin na. Yeah. Ibaba mo. Hindi, inaano kasi yung dun banda rito. Pre, komentary mo ha. Wag naman ba? Komentary pre, di ba siya? Komentary, hindi ba? Labanan pala ng mga varsity ito eh. Gustahan niya. Sino? Magkilala. Gustahan? Ano laro mo? Sila Ate Ana. Meron kami na naglaro kami sa Boulevard. Meron din sa grabe ang lakas ng bakit. Grabe talaga. Oh, IQ-wing kayo doon? Oo. May ilang years kayo? Maraming ba tao? Tapos, ang tagal. Ano oras ka na? 6 yung start. 6, nandun na kami ng 6. Ano oras ka na tapos? 8 o'clock nakatagpo pa lang. 8:30. Hanggang 8:30 hinintay namin makaapat. Di pa kami tinatawag. Umalis na kami. Yung nang hangin eh. Hindi na tatamayan dito. Ha? Hindi na tatamayan. Wala akong mayayaya bukas. Wala, ililibre ko na isa. Sino? Wala gusto mo ba na yan? Alam mo na yan. Sino Okay, na- labanan ng mga old school Sino ako player, pupunta? varsity player. Old school. Ba't kasi? Nag-post na ako. Ba't kasi ang ayaw ni Bon? Field daw. Kasi si mate. Wait lang, si Nate ba? Bibuild din daw. Sideline. Sabi ko, sobrang na pera yan. Kaya nga, sobra na yan. Si Ate Char. Ang hirap ako sa... Ate Char kasi kasama. Ayaw ba nila nanay ko? Ay, gusto niya pa yung partner. Ano mo naman yun? Plus 1 na yun. Siya tayo sa tama na. Si Kate gusto mo naman kaso live. Ah, lakas. Sa palo. Tagilid yun. Sorry. Okay lang. Uy! Uy! Init na laban. Out.
yan yung nanonood ng real. Lawit din. Lawit. Hindi lang ako kabilang. Ayaw mong pasiles? Uy! Awesome. Gawin ko may punta. Ah. Patayin na lang yan. Sorry. May something na kayo need to hear. No? Oo yan. Sorry.
Part 3, part 6. Jalan, Ana, Lexi, Myra. Part 6. Wait, Rani, ELG, part 6. Pwede naman. Ulang. Ikaw na lang dito. Ay ko na lang. Sige ako dyan. Practice kayo, ha? Baka kami chika ah. Hindi siya chika. It's just that talaga yung sinabi ko. I feel free lang. I feel free lang. Kasi ko sa kiniki. Hindi maganda na. Ang lamok!
Oo, gagi 21 dapat. Kanina. Oo, daw. Sayang. Kaya mabibilis natin. Kinabahan ka ako na ano eh. Lista ko na ha. Sige.